Put Anim. Lahat tama. Aalagaan kong mabuti ang mga puno sa aking mga tauhan. Gayun din. Tungkol sa espiritual na brush at Cinnabar Rosary. Tutulungan din kitang hanapin sila. Kilala ko si Abad Erasmus ng Lagrange Monastery. Napakahusay at kukuha siya ng tulong. Alok ni Walter. Salamat, Mr. Grange. Tumango si Jared. Ito ay kumukuha. Late na. Kaya kailangan ko nang umalis. Matapos tingnan ang kanyang relo. Napagtanto ni Jared na halos tanghali na at oras na. Para makauwi na siya ng tanghal iyan. Ginoo. Chance. If you don't mind. Bakit hindi ka dito mag -lunch? Kukuha ako ng maghahanda nito ng tama. Away. Kinakabahang eniaya ni Walter. Isinasaalang-alang ang labis na paghanga ni Walter kay Jared. Gusto niya, purihin ang kanyang sarili sa bawat magagamit na pagkakataon. Pagtingin kay Walter, tumanggaw si Jared bilang pagsang-ayon. Sana, hindi ako imposing. Hindi naman, hindi naman, tuwang-tuwa sa tugon ni Jared. Inutusan ni Walter ang kanyang mga katulong. Ihanda agad ang pagkain. Samantala, sa Horrington Hospital. Ang braso ni Leighton ay nakabalot sa lambanog habang si Sandy ay nanatili. Kanyang panig. Damn that Jared. Kapag nakarecover na ako, papatayin ko talaga siya. Leighton bellowed out of pagkabigo. Nabalian ni Jared ang kanyang braso. Ginulo ang kanyang kasal. At binago ang pamilya Scott. Pagtatawanan ni Horrington. Dahil dito. Walang paraan na matatanggap ni Leighton ang lahat ng iyon habang nakahiga. Lay, huwag kang magalit. Inutusan ko si Warwick na turuan si Jared ng leksyon sa pamamagitan ng pagkuha ng mga profesional na manlalaban sa pagkakataong ito. Siguradong magkakaroon siya. Si Jared ay binugbog hanggang sa isang pulpol. Pakli ni Sandy habang nagbabalat ng dalandan. Kung hindi nakapasok ang pamilya Sullivan. Ang daan. Patay na sana si Jared. Isang malamig na kislap ang sumilay sa mga mata ni Leighton. Nagnangalit ang kanyang mga ngipin. Siya, hinawakan ng orange na binalatan ni Sandy at itinapon sa bibig niya. Sa sandaling iyon, ang telepono ni Sandy, tumunog. Pagkasagot nito ay biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha niya bago niya pinatay ang tawag. Sino yon? Tanong ni Leighton. Si Warwick iyon. Sinabi niya na binugbog sila ni Jared. Hindi lang iyon, kundi ang braso niya, si Randine. Kumunat ang noon ni Sandy. Ano sa mundo ang natutunan ni Jared sa kanyang tatlong taon sa bilangguan? Paano? Naging magaling ba siyang manlalaban? Sila ay walang iba kundi mga walang kwentang basura. Lalo na iyong kaklase. F asterisk 6. Ito. Mukhang kailangan kong gawin ito sa aking sarili sa lalong tumitindi ang galit. Tiningnan ni Leighton si Sandy bago siya hinayla. Pagkatapos ay hinubad niya ang kanyang damit. Nang walang babala. Ah, Lay! Napasigaw si Sandy dahil sa kahihiyan habang nasa loob sila ng ospital. Gayunpaman, walang pakialam si Leighton dahil sa kagustuhang ilabas ang kanyang galit. Noong naghahanda na siya, gawin ito, napagtanto niyang hindi niya ito may Sabay-sabay. Siya ay kinuha ng gulat dahil hindi niya alam kung ano. Ay mali, maaapektuhan ba ng aking sirang braso ang pagganap ng iba pang mga function ng katawan? L. Ikaw ba naman kasi? Kinakabahan. Maamo na tanong ni Sandy. Kinakabahan ka. O amwesto ka para sa akin? Pilit na tinutulak si Sandy. Sinimulan niya ulit itong isuot. Sa kasamaang palad. Ito ay isang walang saysay na pagsisikap kahit gaano pa niya sinubukan. Ahem! Biglang pumasok si Yo sa kwarto. Nang makita niyang sinusubukang amboki ng kanyang anak si Sandy ay agad itong namula at umubo upang ipahayag ang kanyang presensya. Pareho silang binigyan ng takot. Si Sandy naman ay dali-dali niyang isinuot ang kanyang damit. Ito ay katawa-tawa. Nabali ang kamay mo. Paano ka pa makakasali sa ganyang horseplay? pinayuhan ni Yon si Leipeng. Sa kabila, hanging ulo, nag sa galit ang mga mata ni Leipeng. Tay, gusto kong patayin si Jared. Kahit anong mangyari, dapat siyang mamatay. Sa sandaling iyon, sinisi ni Leipeng ang kanyang kawalan ng lakas kay Jared. Ipinagpalagay niya ito, ay may kaugnayan sa kanyang putol na braso. Sa totoo lang, si Jared ang may pananagutan dito. Gayun paman. Hindi dahil mayroon siya. Nabali ang braso ni Layton. Sa halip, napilayan niya ang pagkalalaki ni Layton sa tirahan ng Gibson. Lumabas ka sa bagay na iyon at tumutok lang sa iyong pagbawi. Dahil walang ginawang aksyon si Tommy. Sha, kailangan kong imbestigahan at alamin kung anong klaseng suporta ang mayroon siya. Kahit galit na galit si Yo. Hindi niya ginawa. Hayaan ang kanyang galit na umakyat sa kanyang ulo. Alam niyang may dahilan kung bakit hindi ginalaw ni Tommy si Jared. Kabanata 37. Tay, ang B asterisk star na iyon, shut up. Bago pa matapos si Leighton, binaril siya ni Yol ng nakakatakot na titig. Nakakatakot, siya sa katahimikan. Ginoo, Scott, kilalang kilala ko si Jared dahil magkasama kami sa university. Siya ay hindi, magkaroon ng anumang uri ng background o suporta. Ang kanyang ama ay dating lingkod ng gobyerno ngunit naging isang kalye. Mas malinis matapos siya ay sack. Kaya, huwag mong hayaang takutin kanya. Paliwanag ni Sandy sabay tuwid sa kanya. Mga damit, alam mo Shady, sinaman siya ni ng malamig na tingin. Ikaw tanga be asteristic. Kung hindi dahil sa iyo, wala si Leighton sa ganitong kalagayan. Ikaw ay walang iba kundi isang jinx. Umalis si Yol nang matapos siya. Sa totoo lang, tumutol siya sa kanila. Kasal dahil naramdaman niya na ang pamilya ni Sandy ay hindi umabot sa kanyang mga pamantayan. Kawawa naman si Sandy kahit papaano. Nagawa niyang makulam si Leighton hanggang sa mapang asawa niya ito. Namula ang mukha ni Sandy sa galit. Matapos pag-alitan ni Yol. Gayun paman, hindi siya nang ahas na magsalita ng isang salita ng pagtutol. Ito ang halagang kailangan niyang bayaran para sa pagpapakasal kay A. Mayamang pamilya. Damn that Jared. Hinding hindi ko siya mapapatawad. Sumirit si Sandy sa kanyang nagnangalit ng hipin pagkatapos ni Yol. Nawala. Hindi siya nang ahas na saktan si Yol o si Leighton. Kaya, ang tanging pagpipilian niya ay ilabas ang kanyang mga pagkabigo. Jared. Pagbalik sa bilya ni Walter. Sila Tommy. At Jared ay masayang umiinom. Nag-enjoy sila. Samahan ng bawat isa sa buong tanghal iyan. Ang lahat ng naruroon ay naiinggit kay Jared dahil sa kakayahang makisalo sa mesa sa gayong mga kilalang lalaki. Sa kabila ng kanyang murang edad. Ginoo, malamang, casual lang ang pagkain ngayon. Pero bukas, balak kong magdaos ng kapistahan sa Glamour Hotel kung saan mag-iimbita ako ng mga kilalang bisita mula sa politika at negosyo. Mga pagtatatag ng Horrington, sa hapunan, aawit ako ng mga papuri sa iyo. Pagmamalaki ni Walter, kay Walter, malinaw ang intensyon. Gusto niyang buksan ang mga pinto para kay Jared sa lungsod. Pagkatapos ng piging, walang sino man sa Horrington ang mga ngahas. Gulo na naman ni Jared. Sa kabila ng pagiging bukas palad ng imbitasyon, sinadya ni Jared na tanggihan ito. Nais niyang, para manatiling low profile at sa halip ay tumoon sa kanyang pagsasanay. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang layunin ay maghintay para sa ikalabin lima ng Julio. Bago pa siya makasagot, inunahan siya ni Tommy. Kung ganoon, I would like to thank you, Mr. Grange. Sa ngalan ni Mr. Chance. Malaki ang maitutulong ng iyong rekomendasyon sa mga gawain ni Mr. Chance sa Horrington. Scenes. Kinuha na ni Tommy ang kalayaan na tanggapin ang alok para sa kanya. Hindi na umimik si Jared. Sa halip, siya, bahagyang tumango. Nambobola mo ako, Mr. Grange. Pagkaraan ng ilang oras na pag-uusap, sa wakas ay sina Jared at Tommy. Umalis, Panginoon. Patawarin mo sana ako sa pagtanggap ko sa imbitasyon para sa iyo. Bagamat ang Templar, mabilis na lumalawak ang rehimyento. Narating namin ang isang talampas sa labas ng Horrington. Bukod dito, maraming iba pang paksayon ang tumitingin sa ating turf. Kaya naman, wala tayong ibang pagpipilian kundi ang palakasin pa ang network natin. Mahinang paliwanag ni Tommy sa kanyang mga kilo sa loob ng sasakyan. Nahuli si Jared. Sorpresa. Hindi ba ikaw ang ganap na autoridad sa Horrington? Mayroon bang sino man sa labas na sumusubok? Hamon mo. Hindi maintindihan ni Jared kung bakit nakaramdam ng pananakot si Tommy. Batay sa kanyang pagkaunawa, walang iba kundi ang politikal na elite ang naglakas loob na hawakan siya. Sagot ni Tommy sa nahihiyang tono. Panginoon ko, ang mga iyon lang mga palagay ng ordinaryong tao. Maliban sa amin, may iba pang paksayon sa Horrington. Tulad ng Crimson, Dragon Gang at ang Moonsec. Hindi pa kasama dito ang mas mababang mga paksayon sa paligid. Ang Crimson, ang Dragon Gang at ang Templar Regiment ay mortal na magkaaway. Taon-taon, ang magkabilang panig ay magderones ng mga casualty mula sa kanilang pakikibaka laban sa isa't isa. Gayunpaman, ang kanilang gang, ang pinuno, si Stephen Fisher, ay natutunan ang impenetrable skill mula sa kung saan. Kaya naman, natatakot ako, hindi na ang kapareha niya. Nakatitig kay Tommy, nakita ni Jared na naging mahirap para sa kanya ang mga panahong nagdaang nakaraan. Ilang taon, sa kabila ng pagiging kaakit-akit niyang tingnan sa mata ng iba. Ito ay walang iba kundi ang hitsura. Sa katotohanan, ang mga taong tulad niya ay nahaharap sa panganib sa bawat araw ng kanilang buhay. Kung may nagdudulot sa iyo ng problema, sabihin mo lang sa akin. Sabi ni Jared, given na ang Templar Regiment ay subordinate sa kanya, walang paraan na hindi niya baliwalain ang kanilang mga problema. Natuwa si Tommy, base sa, ang sinabi mo lang, wala na akong kinatatakutan. Kapag nangunguna ka, walang maglalakas loob na tumayo. Iyong paraan, pabayaan ang isang tulad ni Steven. Kabanata 38 Pagdating ni Jared sa bahay, wala ang kanyang mga magulang. Naisip niyang mamasyal sila na kung saan siya. Naisip na makabubuti sa kanila. Nang walang sino mang makagambala, nanatili siya sa kanyang silid at ipinagpatuloy ang kanyang silid. Pagsasanay, nang walang pag-aaksaya ng oras. Nagsanay siya ng husto sa abot ng kanyang makakaya. Kung tutuusin, hindi siya sigurado kung ano siya. Haharapin sa ikalabin lima ng Hulyo. Bagamat nangako si Draco sa kanya ng isang magandang pagkakataon. Ginawa niya iyon. Nag-aalala na maaaring mapanganib din ang pagkakataon. Nakaupo na nakatiklop ang mga paa. Binibigkas niya ang mantra ng focus technique. Habang nagsimula ang kanyang chan. Gumagalaw. Ang nakapalibot na espiritual na enerhiya ay unti-unting nakuha sa kanyang katawan. Ipinagpatuloy ni Jared ang pagsasanay sa buong gabi at kahit na hindi na kumain ng hapunan. Half, sa sandaling imulat niya ang kanyang mga mata. Nagbuga siya ng isang bola ng malabo na hangin. Hindi ko inaasahan na ang mapaghiganti ng mga dragon ay napakalakas. Marahang nakakuyom ang kamao. Naramdaman ni Jared ang kapangyarihang dumadaloy sa kanyang mga ugat. Maliwanag, nakagawa siya ng isang pambihirang tagumpay. Sa sandaling iyon, si Jared ay umabot sa level 5 energy cultivation. Noong siya ay nasa bilang nakamit lamang niya ang level 4 sa ilalim ng gabay ni Draco. Kaya naman, tuwang-tuwa siya, at masayang nagulat na umakyat sa level 5 matapos makuha ang siyam na mapaghiganti ng mga dragon. Enerhiya. Pakiramdam ni Jared ay parang nakakita siya ng shortcut para sa kanyang pagsasanay. Hanggat hinihigop niya ang enerhiya, na nabuo mula sa poot at paghihiganti, nagawa niyang isulong ang kanyang pagsasanay sa mabilis na bilis. Gayunpaman, isang kahihiyan na ang isang pakikipagtagpo sa gayong mga bagay ay nakasalalay sa swerte. Kung gaano kadalang, sila ay matapos huminga ng malumanay. Bumangon si Jared sa kama at inayos ang kanyang damit. Sa pagkakataong iyon, umalang ngaw ang boses ni Hana. Ikaw ba yan MS? Sullivan, kahit hindi ko nakikita, kaya ko, makilala ka mula sa iyong mga yapak. Ginang, chance, ang tall mo talaga, nakangiting sagot ni Josephine. Huwag kang estranghero, tawagin mo na lang akong Josephine. Tama ka, tama ka. Josephine ito. Ang mukha ni Hana, lumiwa naghabang paulit-ulit na tumango. Nandito ka ba para makita si Jared? Nakakulong pa rin siya sa kwarto niya, lumingon. Pagkatapos ay sumigaw siya sa direksyon ng silid ni Jared. Jared, bumangon ka, bilis. Nandito si Josephine para makita ka. Ginang Chance, hindi na kailangang sumigaw. Ako na mismo ang kukuha sa kanya. Sa Pagkasabi nun, tinungo ni Josephine ang kwarto ni Jared. Nang marinig ni Hana ang yapot ni Josephine, naglalakad patungo sa kwarto ng kanyang anak. Sa sobrang tuwa niya ay halos mapatalon siya sa tuwa. Yung anak nang, nagsinungaling pa ang akin sa akin tungkol sa pagiging ordinaryong kaibigan lang nila. Ang mga ordinaryong kaibigan ba ay dumiretso sa kwarto? I'm dying to see how my future daughter-in-law. Bulong ni Hana sa sarili. Naglalakad pataas. Sa tabi niya, bangulong si Gary sa kanyang tenga. Darling, let me tell you. M.S. Sullivan is the prettiest girl in the lungsod. Talaga, nagulat si Hana dahil alam niya kung gaano kataas ang standards ni Gary. Bumalik kung kailan. Kasama pa rin ni Jared si Sandy. Tutol si Gary sa kanilang relasyon. Ngayong nakagawa na siya ng sa pag-aproba ng komento. Natitiyak ni Hana na walang alinlangan na napakaganda ni Josephine. Ang anak ko ay, bagay talaga, sa kabila ng kalalabas lang sa kulungan. Nakahanap na siya ng kasintahan at itinago pa niya ito. Galing sa amin. Nagmalaki si Hana. That goes without saying. Lalo na kapag iniisip mo kung sino ang kukunin niya. Pagkatapos, sa jeans ko, walang paraan na magkamali siya. Sa sandaling iyon, ipinagmamalaki ni Gary ang kanyang anak. Imbes na malungkot ang ekspresyon niya kanina. Lagi na siyang nakangiti. Tama na. Tumigil ka na. Nagyayabang. Anyway, dalhin mo ako sa ibang lugar ngayon para pareho silang magkaroon ng privacy. Bilang, wika niya, hinayla ni Hana si Gary palabas ng mansyon. Samantala, itinulak ni Josephine ang pinto ng kwarto ni Jared at pumasok nang makita niya si Jared na nakatayo. Sa tabi ng higa niya na hinihimas ang damit. Natigilan siya. So gising ka na. Bakit? Ikaw ba? Ayaw ko bang bumangon? O gusto mo akong makitang nakahubad? pang ni Jared. Paf! Walang gustong makakita sa iyo na nakahubad. Inilibot ni Josephine ang kanyang mga mata. Gayunpaman, siya ay bahagyang nasa sabik sa pamamagitan ng kanyang quip. Nangangahulugan ang pagbibiro nito sa kanya na bumuti ang kanilang relasyon. Makabuluhang, may kailangan ako ng tulong mo. Sumama ka sa akin. Nang hindi naghihintay sa kanya. Sagot, hinayla siya ni Josephine. Bago pa niya matanong kung saan sila pupunta. Inihatid na siya ni Josephine sa sasakyan. Pagtingin sa kanyang relo. Napagtanto niyang may ilang oras pa siya bago mangyari ang piging na inorganisa ni Walter bilang karangalan sa kanya. Kaya naman, pinayagan niya si Josephine na hilahin siya saan man niya gusto. Kabanata 30. Ang Focal Mall ay isang napakakilalang shopping mall sa Horrington na may halos lahat ng mga pangunahing tatak. Magagamit, kaya naman, medyo nagulat si Jared na dinala siya ni Josephine doon. Pinadala mo ba ako dito? Samahan kita mag-shopping. Nag-aalalang tanong niya. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang napakalaking nakakatakot na bagay sa samahan ng isang babaeng mamili. At personal niyang naranasan ang katakuten nito. Noon, minsan siya, nag-shopping kasama si Sandy. At buong araw siya sa mall. Sa makatuwid, siya ay malubhang na trauma. Bakit? Ayaw mo bang gawin iyon? Sagot ni Josephine nakatingin sa kanya ng diretsyo sa mata. Siyempre hindi, umiling si Jared bilang pagtanggi. Kung tapat ako, maganda ako, proud na samahan siya sa pamimili dahil top notch ang status at hitsura niya. Hindi mabilang na mga lalaki ang maiinggit. Sa akin para sa pagkuhan ng tulad ng isang babae kumpanya habang siya ay namimili. But then, may gagawin ako. Tanghali, nangako na ako na makikipagkita ako kay Walter. Kaya hindi ko siya kayang panindigan. May prior appointment ako sa tanghali. Kaya, natatakot ako na baka malate ako. Matapat na sagot ni Jared. Wala akong pakialam kung anong appointment mo. Pero, ang pangunahing gawain mo ngayon ay samahan ako habang namimili ako. Pagkasabi nun ay hinaila siya ni Josephine papasok. Ang mall, mayroong isang nakasisilaw na hanay ng mga produkto. Ngunit hinayla siya ni Josephine patungo sa seksyong nagbebenta. Damit na panlalaki bago humawak ng sando ng sando sa harapan niya. May balak ka bang bilhan ako ng damit? Nagtatakang bulalas ni Jared. Kanino pa ako bibili ng damit? Putok-putok na ang aparador ko sa bahay. Josephine. Hindi siya idol habang nagsasalita. Ang kanyang mga kamay ay nagliligpit sa mga damit. Sa huli, pumili siya ng suit at inilagay ito sa kanyang kamay. Pumunta at subukan ito. Saglit na nakaugat sa lugar si Jared habang nasa kamay niya ang suit. Nang makita niya iyon, sinabi niya, Ham, hinihintay mo ba akong pumunta sa fitting room kasama ka at tumulong? Sasama ka, hindi, ayos lang. Umiling-iling si Jared habang nagmamadaling pumasok sa fitting room. Sa paningin ng, ang kanyang takot na ekspresyon. Humajijek si Josephine. Lalong lumaki ang lamang sa kanyang mga mata. Nang lumabas si Jared na nakasut, biglang nagningning ang mga mata niya. Tiningnan niya ito ng taas baba bago nagkomento ng may pagtataka. Hindi ko inaasahan na magkakaroon ka ng ganyan. Potensyal. Lalo kang gamwa po pag nakasut ka. Napansin ang paghanga sa kanyang mga tingin. Hindi napigilan ni Jared na tingnan ang sarili sa salamin. At napagtanto niya na mas lalo siyang nagpakita. Kapansin-pansin. Mula nang siya ay mabilanggo at magsimulang magsanay kasama si Draco. Ang kanyang pagnanais para sa mga material na bagay ay nagkaroon na. Kumupa sa paglipas ng panahon. Sa kabila ng pagkakaroon ng kaunting pera matapos makalaya mula sa kulungan. Suot pa rin niya ang kanyang mga lumang damit mula sa dati. Ang isang pagbabago sa wardrobe ay hindi kailanman sumagi sa kanyang isipan dahil ang pagsasanay ay isang mas mahusay na paggamit ng kanyang oras kaysa. Namimili ng damit, anong balak mong ipagawa sa akin? Dumalo sa kasal. Tanong niya, hindi bale ka, mas mahalaga pa ito kaysa sa kasal. Hinayla siya, bumili si Josephine, sapatos niya at relo din, na nagpapalit sa kanya ng isang maputi at guwapong lalaki. Kaya lang ni Jared, payagan siyang kaladkarin rin siya, sumabay sa Agos, habang patuloy sila sa pamimili. Dumami ang mga bagay sa kanya. Hindi lamang siya binilhan ni Josephine ng korbata at sinturon. Ngunit gumastos pa siya ng libo-libo para ibili siya ng maliit na lighter. Sa kabuoan, ang buong grupo ni Jared, nagkakahalaga ng hindi bababa sa ilang daang libo. Hindi ka ba medyo mayabang dito? Nagsisimula pa ngang makaramdam ng kabasi Jared na maglakad-lakad habang nakasuot ng ganito kamahal. Damit, ah, hindi ko talaga maintindihan ang mentalidad ng mga mayayaman na tulad niya. Ano ang punto ng gumagastos ng daan-daang libo para bumili ng suit at sampu-sampung libo sa isang lighter? Hindi, hindi naman. Masyado kang marumi ang suot mo noon. Hindi ako papayag na magbihis ka ng ganyan anymore in the future, or people will be laugh at me. Kalmadong sagot ni Josephine, pero pagkatapos lang niya, tapos magsalita, bigla niyang napagtanto ang pagkadulas niya ng dila. Agad namang namula ang mukha niya sa sobrang pula. Samantala, napangiti naman ang labi ni Jared nang marinig iyon. Bakit ka pinagtatawanan ng mga tao? Kung marumi ang suot ko. Kabanata apat na po. Nakangiting tumayo roon si Jared at hinintay si Josephine. Maraming babae ang nakakita sa kanya habang naglalakad sila. Ang nakaraan ay hindi maiwasang tumalikod at nagnakaw ng isa pang sulyap sa kanya. Marami sa kanila ang lumapit sa kanya. At tinanong ang kanyang kontak. Ngunit tinanggihan niya silang lahat. Nagkataon. Sina Sandy at Juliet din. Shopping sa kabilang side ng mall. Nag-aapoy pa rin pagkatapos ng paghatak sa mga uling maghapon. Dati, binalak ni Sandy na mag-shopping para pasayahin ang sarili. Bilasan mo, Sandy, isang gwapong lalaki ang nakatayo sa tapat namin. Ang kanyang likod lamang ay nakakabighani. Sabi ni Juliet kay Sandy sa excited na boses. Nang marinig iyon, dali-daling inangat ni Sandy ang kanyang ulo at ibinaling ang kanyang tingin. Tapos na. Oo nga, natanong niya ang isang matangkad na lalaki na nakasot na nakatayo sa tapat nila. Mula sa likod lamang niya, ramdam na ramdam ng isa ang marangal na aura na ipinalabas niya. Pwede bang may kasama lang? Mapangakit pero hindi magandang tingnan. Pabulong niyang tanong, hindi pwede. Nararamdaman ko na siya, siguradong guwapong lalaki. Nakuha mo na si Mr. Scott. Kaya iwan mo sa akin ang napakagandang specimen na ito. Sandy, hindi pa natatapos sa pagsasalita si Juliet ay sabik na siyang sumugod. Na din si Sandy. Kaya sumunod naman siya agad. May hinihintay ka ba? Guwapo. Tanong ni Juliet. Pasulong at tinapik ang sa lalaki. Balikat. Ngunit sa sandaling lumingon ang lalaki. Parehong natarantes sina Juliet at Sandy. J. Jared. Bakit ikaw? Bulalas ni Juliet na may gulat na nakasulat sa buong mukha niya. Natigilan si Sandy. Mabuti, dahil hindi pa niya nakita ang ganitong panig ni Jared sa kabila ng ilang taon na niyang nakasama. Parang, nakakagawa talaga ng damit ang lalaki. Bakit hindi? Ngumisi si Jared nang makitang sina Juliet at Sandy iyon. Paano mo ito na patronized? Ngol! Wow. Ang mga bagay dito ay sobrang mahal. Tanong ni Juliet na may nagtatakang ekspresyon. Ang napakamahal ng mga produkto sa mall na ito kaya hindi kayang mamili dito ang mga ordinaryong tao. Sa kanyang mga mata, ang background ng kanyang pamilya ay mas mababa sa karaniwan. Kaya walang saysay na lalabas siya sa mall. Bukod sa, ang damit na suot niya ay parang may halaga. Ito ba ang mall ng pamilya mo? Maaari ko itong ay patronize anumang oras na gusto kong gawin ito. Walang humpay na sagot ni Jared. Agad siyang nawala ng imak. Hindi ka makakagawa ng sutla na pita ka sa tainga ng baboy. Jared, hinding hindi mo magagawa. Maging isang taong may mataas na katayuan kahit nabihisan mo ang bahagi. Nakakahiyang bumili ng imitasyon na suit. Sa isang lugar at pumunta dito sa pag-asang makakabit. Ba, tinuloy ni Sandy ang pagdura sa lalaki. Dati, nakapagsalita si Jared. Humakbang si Josephine. Walang kinalaman iyan. Shrew! Panasan mo ang dumi mo sa kanya. Utos ni Josephine sabay turo sa. Dumura sa kanyang damit na may malamig na ekspresyon. Nang makita siya ni Sandy. Bumaka sa kanyang mga mata ang pagkabalisa. Crap! Bilang anak ng pinakamayamang tao sa Horrington. Wala akong halaga kung ikukumpara sa kanya. Gayun pa man. Siya. Natural na naiinis na mapagalitan sa harap ng napakaraming tao sa mall. Hindi lang iyon, ngunit siya ay, inutusang panasan din ang damit ni Jared. Kaya naman, sinubukan pa rin niya ang lahat para mapanatili ang kanyang katahimikan. Em, mas mabuting bantayan mo ang iyong dila. Tumigil ka, ibinabato mo ang iyong timbang dahil lang sa ikaw ang tagapagmana ng pamilya Sullivan. Sabi ko magpunas ka, of ito. Bingi ka ba? Sabihin, kung sasampalin kita ngayon, maglalakas loob ba si Leighton na hanapin ako? Ipaghiganti mo, maliwanag sa araw na ang kahanga hangang aura ni Josephine ay natakot kay Sandy. Dahil nagsimula ang huli, nanginginig na hindi mahahalata. Alam niyang daranasin lang niya ang sampal ng walang kabuluhan dahil hindi gagawa ng kalaban si Leighton mula sa Pamilya Sullivan para sa kanyang kapakanan. Samantala, Tumaas ang sulok ng bibig ni Jared habang nakatitig sa kanya. Siya, nanonood lang ng nakangisi na walang sinasabi. Gagawin ko, pupunasan ko, nang makitang pababa na ang mga bagay-bagay. Mabilis na kumuha si Juliet ng tisyo para panasan ang dumura. Tanggalin ang damit ni Jared sa ngalan ni Sandy. Sino ka sa tingin mo? How dare you think na ikaw? Karapat dapat bang hawakan ang boyfriend ko? Mabilis siyang tinulak ni Josephine palayo. Si Juliet ay nakaramdam ng labis na kahihiyan na ang kanyang mukha ay pulang-pula. Ngunit, hindi siya nang ahas na magbitaw ng kahit isang salita ng pagtutol. Kahit si Sandy ay hindi naglakas loob na saktan si Josephine. Lalo na siya,